Saya, yo perlu macam Two. Afternoon. Ah, no. Good morning, Papala. Eleven thirty, So you can um, eat while you are watching, or you can have your lunch while you are watching. do your good morning, sir. Happy lunch. While you are uh, eating your lunch, you can uh, watch. Just open, okay. Good morning, May-An Silvestre. Good morning. Ay, uh, May-An Silvestre. Kumain lang kayo while uh, you're opening your, ano... Uh, videos para mamaya mag-ask tayo ng questions about criminal criminology tayo ngayon na Ryan Jacinto. Morning Ryan. Criminology tayo ngayon na. Bale uh, introduction to criminology. Ito kasing subject na to ay pwede sa CSU, pwede din sa Maylaro Sario College and sa Vargas and other uh, students in criminology we'll discuss a little bit here para sa karamihan. Okay, so kung meron kayong subject nito or if you want to to watch, you are open to watch. Okay, and thank you sa patuloy na nag uh, anunod sa atin. Ang objective objective po natin dito ay makatulong sa mga estudyante at uh, kung matulungan man na rito, napakaganda rin. Okay, so it is a dual uh, dual reasons matulungan ko kayo matulungan nyo ako uh, I, I sacrifice a little you you sacrifice in watching para maka ano madagdagan ng konti ang kalaman patungkol sa criminology then this will will be used uh, later on in the board examination okay yun ang uh, purpose nito at saka we take uh, the opportunity na meron pa tayong signal at meron tayong tinatawag na kuryente dito kasi sa bandang kagayan dahil napakalayo natin sa mga signal na yan, buti may signal tayo pero ang problema ay um, pawala-wala at bigla-bigla na lang nawawala minsan ang ating kuryente, walang stable na source ng kuryente natin minsan may nasira dyan na poste minsan bumababa yung supply na pumupunta dito sa atin kaya yun uh, disrupt ang ating classes at buti ngayong araw na to ay meron tayong maganda-gandang source ng current so we shall take the advantage ang pag-usapan naman natin ngayong oras ay hindi na patungkol sa ROTC we will change it uh, uh, baguhin naman natin ito naman ay patungkol sa introduction to criminology. Kung paano at uh, kailan sino yung mga tao na na-involve sa pag-introduce ng criminology sa Pilipinas. At ano yung school na nauna na nag uh, nag-offer ng course na criminology. Uh, sino yung makakapagsabi niyan? Meron kang premyo sa akin yung yung una na nag-offer ng criminology or unang school na nag-offer ng criminology as a course dito sa Pilipinas. Uh, I want the old name. Sige nga, para kung ano uh, papadalhan kita ng load. Ba? Diba? Kung tama yung sagot. O yung unang makakasagot niyan na tama, may merong award, ay reward pala. Okay? Yan. <clears throat> so it's 11:30. Let's start our subject this morning. Maski kakaunti pa lang yung nakapasok dyan. Uh, pero yung question ko, uh, ito may load na 30 pesos. Kung sino or ano, anong school ang unang nag-open ng criminology course? The old, yung old name niya Kasi sa board exam lumalabas yan uh, Subject natin ngayon ay Introduction to Criminology Felix Angelo Bautista uh, Mali, si Irene School ang tinatanong ko School Felix Angelo Bautista School siguro ang sinasabi ni Irene, pero mali yung sagot Mag-search pa kayo hmm? uh, in the house. Okay. Pero ngayon, umpisa na natin. Oh, 7 pa lang itong una. Yung term na criminology and victimology. Philippine College of Criminology. Uh, tama si Ninyo, pero may ibang pangalan niyan, Ninyo. Yung old name niya. may hmm? Yung old name niya. Yung PCCR. Yan yung unang nag... Uh, nagbigay or nag-open ng course na criminology sa Pilipinas. Pero the old name, yung tinatanong ko. Yung old name, siguro alam nyo yan. Search pa kayo ng konti. Tama yon yung PCCR. Ayan, uh, tama si Dulit pero ang tinatanong ko ay yung old name niya. Kasi sa board exam, old name kasi yung tinatanong dyan. Good morning, sir. Pa-shout out, sir. Okay, Renel. Shout out trainer, ingat diyan. Uh, at uh, abang nanonood ka, kumain ka na rin para malakas-lakas at mamaya ay uh, mag-question kayo. Okay? So now, uh, we will just uh, discuss the muna para at least malaman natin yung ano talaga ang criminology, ano yung term na criminology san galing ito. Mga hindi pa masyadong nakakaintindi niyan at kayo yung criminology, at least kung may magtanong, anong course mo? Oh, criminology. Hmm? Anong criminology? Course ko. Ay, nako, eh, hindi pwede yun. Okay? Eh, tinatanong kung anong ibig sabihin ng criminology. Uh, ang course mo ay BS Criminology or Bachelor of Science in Criminology. Yan. Eh, anong ibig sabihin naman ng criminology? Hindi pwede yung sagot mo doon ay, ang course ko India Ah, hindi ah. Hindi. So, yan. So, Renel, kumain ka para malakas-lakas ka and then you will ask questions mamaya. Yung mga questions ninyo pwede namang sagutin yan in my uh, uh, little capacity in answering it. But, if it is included in our subject matter, uh, we will really uh, answer that. Okay, so, shout out kay uh, Eduardo Gorospe, kay Jeric uh, Ventura. And Eliza Agpuldo. Yan. Ito, pag sinabi natin criminology, essentially, it is the study of crime. Kasi from the word cri, crimen, crimi, crimi, o oh, nandyan, nandyan na yung Latin term na crimen eh. Okay? Crimen. Anong ibig sabihin ng crimen? Ang ibig sabihin ng crimen, kasi criminology, ibig sabihin niyan is an accusation. Uh, accusation. And then, yung lohiya, yung criminology kasi, uh, dalawang words yan. Yung crime at saka lohiya. Yung lohiya, ibig sabihin ng lohiya is study. Yung logi doon, criminology. Crimen and logi. Hmm? Or criminology. Yung logi doon, L-O-G-Y, ang ibig sabihin niyan ay study. So, kung babalik rin mo yan, it is a study of crime. It is a study of crime. Yan. And ito, itong, itong criminology, really, it uh, pertains to the study of crime. The reason why people commits crime, bakit nakakapag sila ng crime. Meron, kayo, meron akong ibibigay sa inyo na Latin term. Ito yung, ano, nulum, nulum, crimen nula sine pinelehe. Ang ibig sabihin nun, there is no crime if there is no law punishing it. Before tayo magkakaroon ng crime, dapat merong batas. Okay? Merong ngayong ginagawa ng mga tao na hindi pa crime. Pero it will become crime later on. Hmm? Kagaya ng ano ng cyber crime, 'di ba? Ngayon ngayon lang yung mga batas patungkol sa cyber. Pero nung unang panahon, nung may internet, nakagawa ka ng parang hindi tama sa ano sa sa internet eh hindi pa kasalanan yon noon bakit kasi wala pang batas hmm? okay so morning sir sorry sir alkin Gamyao. alkin gamyaw po to okay so no problem uh, Gamyao or alkin gamyaw kung nasira ang cellphone mo. At least nakagawa ka naman ng paraan para manood sa atin. Ito, itong uh, sinabi kong nolong nolong krimen nola pinesinilehe, ito yung no crime is there is no law punishing it. Yan, no awang kanu ti batas awan it crime. So tatan lej kuna kay na kwa nangyari idi. Tingay pagaramid da iti iti mali as example, malalaswa in the phone or in the internet, hindi pa nun pinagbabawal dahil wala pang batas. Eh, kaya nga, if there is no law, there is no crime. Pero, ngayon, bawal na yon because we have now the cyber law. Ayan, sa Pilipinas. Actually, merong isang Pilipino, si Di Guzman, ah, uh, student ng isang computer school, okay, computer school, na naghak using yung natawag nating love virus. Dami niyang sinira, almost billion ah, billion dollars ang sinira niya uh, entire uh, world, most especially yung Amerika. Talagang sinira, nasira. Ngayon, wala pa siyang kasalanan kasi it is part of their uh, thesis if I'm not mistaken or their learning. Nasira yon, mga internet programs ng mga banks and other nasira sinira niya mm, dahil kung lumabas kasi sa uh, sa screen ng kwan mo laptop or sa desktop eh lumalabas yung love eh 'pag pinipindot 'yun biglang makukurap yung machine or yung yung yung, yung, yung tinatawag nating computer then lahat ng nakalagay doon makukurap. so now ang dami niyang sinira ngayon hindi siya nakulong bakit kasi wala pang batas kaya 'yun yung tinatawag nating nulom Nulum, nulum, krimen, nula, sina, pinilihe. Okay? Yun, mga kapatid, ang crime na sinasabi ko sa inyo na kung walang batas, walang crime. Pero ang criminology, really ang pinag-aaralan dito ay yung yung uh, crime. Okay? At pag-aaralan din dito yung mga possible na magiging crime. Sir, meron bang crime noon na hindi na crime ngayon? Meron. Hmm? Meron din yung, yung hindi pa crime but later on will become crime. Mm? Ano yung magbigay nga tayo ng sample ng crime noon pero hindi ngayon? Ah? Paano yung bis a bis? Bis, -a -bis? According to Nino Santiago. Uh, ah, we will discuss that uh, later on, Nino. Okay? Ah, dito, ano yung possible ano yung mga crime noon na hindi na crime ngayon? Meron ba? Uh, meron. Nung una, noong unang panahon, crime ito. Crime ito pero ngayon hindi na crime. Ano yan mga kapatid? Yung time siguro ng Jesus Christ, ba? Yung time ng Jesus Christ. Hindi crime, ay crime, pero ngayon hindi na crime. Ah, ano yung mga possible na na crimes? Pwede ba tayong magbigay dyan kung mayroon tayo? Pero ngayon hindi na crime kasi binago yung batas. Pwede bang baguhin ang batas? O, oh, shout out kay Daryl John Gahelonia. Ayan, at sa kanyang anak. yan o, yung possible na hindi na crime ngayon ay una like for example before ay nag-asawa ka ng isa pero ulit, nag-asawa ka ulit kasalanan yun kasalanan yan ah ngayon kasalanan pa din pero pwedeng hindi maging kasalanan na rin paano? by mean of Tinatawag nating divorce. Pag nag-divorce kayo, nag-asawa ka uli, ah, hindi nakasalanan. At by means of entering the religion of Muslim. Ah, Pag nag-masok ka nang Muslim, dalawa asawa mo hindi pinagbabawal. Okay? I don't know masyado yung yung ano sa Quran, yung sa banal na kasulatan ng Muslim pero as I often heard na kung dalawa ang asawa mo at pumasok ka sa pagka Muslim ay nawawalan ka ng pagkakasala okay so yan yung mga ano ano ba yung mga possible naman na na hindi pa ngayon kasalanan pero magiging kasalanan later on or pagbabawal na ng batas okay marami diyan Siguro yung meron meron ngayon yung ko lang eh. barangay ordinance saka city ordinance yung pagdudura ng mama. Uh, meron na ngayon yung sa city ordinance saka barangay ordinance. Bawal mag-speed with a red um, element. Baka mamaya the, the later on or later on magiging magiging kunyan batas. Okay? Okay, so yung mga possible lang, mga possible. Hmm? Next, punta tayo sa uh, tinatawag na date when criminology was uh, formulated and those people who were involved really. Dito tayo si ano, you know, si Rafael Garofalo. He is a professor uh, an Italian criminology. Hmm? And then si Garofalo, he was in this endeavor last 19 ano 1885 so matagal na itong criminology okay so yun yung mga kun lang mga personality na kasama sa mga pagbuo ng criminology hindi lang siya marami dyan. napakarami dyan. sila wolfgang uh, si franco perocotti and many others pero ngayon i-discuss natin yung definitions of criminology in different fields mga different um different uh, definition of terms ng uh, criminology see this could be clear for you or to you para later on hindi kayo mawalan ng ano na uh, knowledge regarding this okay so according to Edwin Sutherland criminology is the body of knowledge regarding social problem or the crime it is a body of knowledge may nagtanong sa akin nun Sir, bakit body of knowledge yung criminology because it has uh, data or forma information. Yan yun. Kay, kung hindi ako nagkakamali si si um, Monhe ang nagtanong dyan noon. Body of knowledge. Because it has data. Data, information regarding the problem. And the problem really is the crime. Yan yung uh, criminology. Mm. Kasi dito, pinag-aaralan talaga yung crime dito. Sir, ano ba kasi yung crime? It is an omission or commission or omission, in violation of the law. yon, Nag-violate ka ng law. Eh kung walang law, walang crime. Sabi ko nga sa inyo kanina. Kaya lahat ng bagay na naisip mong gawin, na hindi ka naman, na hindi ka naman mag ng crime, you go on. Kasi walang, hindi ka naman ipapanis ng ating batas. Actually, yung batas natin, nagawa yan for us to control. And for us to be guided. It is our own uh goodness di ba it is it is for us to become better better member of the society or better citizen okay that is according to Edwin Sutherland pero marami pang aral na ginawa ni Edwin Sutherland hindi lang yon another one this is according to Donald Creasy. criminology is the body of knowledge regarding delinquency and crime yung delinquency kasi It is um a violation done by a by a person repeatedly. Hmm? Delinquent or it is really violation, ah? delinquency nga siya. Delinquency. Nga yun. hmm? Yung it is done repeatedly against the law or hindi man siya repeat, repetitious pero against the law pa rin. Delinquency yun. Hmm? Okay, crime. And it is a social phenomenon. That is according to Chrissy. Pag sinabing nating social phenomenon, it is part of the society. Hmm? Habang nandyan yung society, nandyan yung crime. Bakit? Kasi ang gumagawa ng crime ay mga tao. Okay, so criminology, another one, is study of crime, individual, and social phenomenon. Almost the same, okay? And according to Marvin Wolfgang and Perakati, criminology is the scientific study of crime. ito naman na uh, they involve na yung science, because because uh, ang investigation kasi sa kayong study, they involve what they involve uh, sciences, what uh, what sciences are uh, involved in the study of uh, crime, like DNA, ba? Diba? DNA, um tinatawag natin yung sa sciences ng sa medical, hmm? dami yan sa blood hmm? yung con natin yung sa chemistry hmm? and many other sciences nagagamit talaga yan another one uh, criminology is the scientific study of uh, crime criminals and criminal behavior yan ang criminology naman in other um, side It is study of criminals also. Not only the crime, but the criminal itself and the behavior of the criminal. Hmm? Uh, Pinag-aaral yung criminal dito. Ibig sabihin, we are referring to the person who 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 is uh, no, committing crime and his behavior. And uh, the reason why he committed crime, the the motive, ano, the driving force why a person commit crime or commits crime, hmm? yung nagtulak sa kanya, bakit nakakommit siya ng crime, yun yung mga pinag-aaralan dito hmm? Okay, so hindi lang yun Yung nature and extent of crime Yung nature ng crime Saka kung gaano siya kalawak Kung gaano, ano ba yung limitation and scope of our commission of crime Or the commission of the crime Yung pattern of criminality Yung on how he made it On how he do it Yun yung pattern hmm? Pinag-aaralan din yung pattern yan Okay yung mood of operation or yung the term modus operandi. Ah, ni mga criminals kasi na iisa yung mode of operation nila or methods of operation yung palagi niyang ginagamit or ginagawa. Kunwari pumatay siya bago patayin rin ni rape. So in many instances hindi lang isa, dalawa, tatlo, pero sa sa tuwing gumagawa siya ng pagpatay nirererep niya muna at pinapatay tapos ang mga biktima niya ay mga babae lang so at saka kung babae mga bata lang Yun, mga kunlan pattern of criminal crimin, criminality or the method of operation or uh, method on how he performs the the crime okay next is the um, explanation of so of, also on the causes of crime, yung mga rason bakit uh, ng crime yung mga tao. Hmm? There are uh, many reasons. You, just to give you a little bit, nandiyan yung jealousy, ah, yung tinatawag nating passionate crime, napatay niya kasi nagselos siya. Ano pa? Yung, yung tinatawag nating love triangle, hmm? napatay niya dahil sa ayaw niyang mapunta yung babae sa iba, ayaw, man, niya, ayaw niya mapunta yung lalaki sa iba. Ayan. Ano pa? Yung mga tinatawag natin because of poverty. Uh, it it uh, involves money. Money, property, food, yan. Yeah. Theft and the robbery. Tapos, sir, meron bang namamatay din sa kasong ito? Marami din. Lalo na kung nakita nung may-ari na nag nagnanakaw yung isang tao, just to hide yung pagnanakaw ay pinapatay yung may-ari. Okay? Or sa robbery mismo, kung hindi nila mapasok-pasok yan, Uh, eh talagang papatayin yung or kung may lalaban talaga at nakakita sa kanila papatayin yan so it involves uh, even killing in the cases of murder and ano, in cases of theft and uh, robbery okay so ano pa the control of crime and criminal behavior dito sa criminology pinag-aaralan din kung paano nila i-control yung yung crime and the behavior of the criminal. So, may mga scientific studies dyan. So, paano ba natin i-control ang crime? Uh, paano natin i-control yung mga behavior ng tao para hindi sila makapag-commit ng crime? Can we control it? Yes, of course, by uh, injecting or making information drive. Diba? And of course, yung paggawa ng batas. Kasi yung paggawa ng batas, yan yung mga, isa sa mga dahilan din na nakokontrol yung commission of crime. Hmm? Kokontrol. Kasi may mga example dyan, pag uh, pag, kunwari nakulong, o oh, example na yon, Di ba? Kunwari, ano, naparusahan, o oh, example na yon. So, sometimes, they control crime through uh, this uh, kind of techniques. Okay, but in other countries, matindi sa Saudi. Matindi doon sa Saudi. Hmm? Pag uminom ka lang ng alak doon, bawal Sa Sapsaplitan na eh. Da kadya, eh. Uh, maybe Miracles ata yun, sa Friday. At the middle of the town, may area doon na talagang pinapanis yung mga violator. Eh yung mag nga doon, or mag-girlfriend, mag-boyfriend, eh. Di pwede sila magsama sa isang kwarto at pagkaroon ng sexual intercourse. Pag na nangyari yun, bitay yan. Huh? matindi doon. Sa atin dito, wala. Walang ganun-ganun. Mm? Uh, you are free to mingle and have uh, with have an activity like that. Mm? Wala pang batas na pinagbawal yung hindi pa kasal ay nagsasama. Mm? Wala. Yung live-in na kunatayo. Mm? Uh, another one, according to Vito or Henano Vito and Ronald Holmes, criminology is the study of causes of crime. yeah, Criminology is the study of reasons or causes of crimes. Mm. And yan kay kundi naman kay Eloy. Uh, criminology is defined as the scientific study of crime and its treatment. Ito naman treatment, hindi punishment. Kay Eloy naman or Eloy, uh, ang criminology criminology daw sa kanya ay yung study of crime at the same time yung treatment ng nakagawa ng crime treatment. Kasi according to Eloy, yung nakagawa ng crime, meron silang sakit. Ah, pag nakagawa ka daw ng crime, eh may sakit ka. So, anong gagawin mo? Mati anong gagawin nila? I-treat -treat ka ngayon. Treat-treat ka sa sakit mo. Yan kay, kay Eloy. Okay? Other one, kay TAF. Criminology is the study which includes all the subject matter necessary to understanding and prevention of crimes. Okay? Together with punishment. Ito naman kay taf Ang sa kanya naman ay pinag-aaralan lahat ng patungkol sa kasalanan at yung punishment. Hmm? Punishment, punishment naman ngayon. if Sabi, sabi ni taf pag nag ka ng batas, dapat mapapanis ka. And sabi naman ni Eloy, hindi, sabi niya. Uh, pag nagkasala ka sa batas, dapat matreat ka kasi considered as may sakit ka. Dito naman kay uh, Tuff, hindi dapat mapanis ka. So, yan yung mga pinagkaralan aralan noon, mga kapatid. Pero generally, ngayon, pagka nakakommit ka ng crime ngayon, anong nag-prevail? Nag -pre prevail, uh, prevailing -pail, pre matter now is yung you will be punished. Hmm? Pag nakapatay ka, you will be in jail for panghabang buhay or reclusion temporal or reclusion perpetua. ba diba? Hindi yung trinitreat ka. But actually, yung pagpunta mo sa kulungan, trinitrit ka doon. But uh, the problem is, if you are in maximum penitentiary, instead that you will become a good citizen after you serve your sentence, yung iba, uh, yung iba, yung iba nagiging hardened criminal. Mas lalo pa silang naging notorious dahil sa environment doon sa maximum penitentiary. Okay? And according to Greg Barak, Criminology is an interdisciplinary study of behavior or bodies of knowledge behavior of criminals policies practices and crime control. Ito naman kay ano Barak Greg Barak uh, interdisciplinary sabi niya. Big sabihin maraming uh, departments offices na nag-aaral dito na different disciplines ang meron sila. Nandiyan yung science, nandiyan yung art, nandiyan yung uh, different na uh, disciplines na pumapasok dito. Siyempre, nandiyan na rin yung batas, judiciary, nandiyan na rin yung law enforcement, nandiyan na rin yung tinatawag nating um, correction. So, yan yung ibig sabihin na Greg Barak na ang criminology ay pag-aralan lahat ito psychology, correction, sociology, yan. Yan, nandiyan na lahat. Maski sa environment. hindi ah, nyo ba alam na ang, ang uh, crime is very important din? Bakit? Kung without crime kasi, uh, ang daming mga, kwan, mga endeavors or departments na mawawala. Uh, kasi ang crime talaga, pinag-uukulan yan ng pansin. Kung walang crime, walang polis. Yeah? Walang law enforcement agencies. Kung walang crime, wala ding attorney. Walang judges. Hmm? Kung walang crime, walang mga courts. Hmm? Eh, most probably, walang teacher like us. And there is no student like you. Criminology. Kasi nga, ang, ang pinag-aaralan natin dito ay crime eh. Okay? So ngayon, kung wala yun edi wala tayo. So boring ang buhay, di ba? But definitely may crime kasi. Saan una nangyari yung violation of the law? Saan? E, sige nga, mag bigay kayo ng ng example kung saan una nangyari yung violation of the law. Saan yun mga kapatid? Marbusal, gwapo ni Idol. Puh. sige nga, tirada mare. hmm. <laughs> Good morning, April, uh, Good morning, uh, uh, morning Rosemary. Ryan Jacinto, shoutout sa'yo. Wina ako, sir. Wala kasing signal sa bahay. Okay, so, Ryan, ingat ka. You can watch our videos after. Maybe uh, kung meron ka ng signal. Okay? Saan nangyari yung unang violation of the rule or the law? Uh, saan yan? It was then in the Garden of Eden. Mm. So, yung yung violation of the law, it's not uh, only today, but even in the part or the earlier part of this world. Mm. Doon pa lang nabayulit na. You can see it in the Bible. Yung pagkain ni Eva, so babae po yung unang nagbayulit ng law. Babae. Mm. So, sir, eh, discrimination yan. Ah. Hindi po discrimination because meron tayong record. Yan yung sa Garden of Eden, ang unang ang unang nag-violet ng law ay si Eva. Anong ginawa? Uh, sabi doon kasi sa Biblia ay pwede mong i-consume lahat ng prutas o pagkain around this or mid sa gitna ng Eden na ito, Garden of Eden. Pero except yung nasa gitna talaga. Hindi pwede yun. That is a fruit or forbidden fruit. Eh sige, forbidden fruit yan, hindi pwedeng kainin. Pero anong nangyari? Siyempre, meron naman tayong tinatawag na sulisog, telokano, or sa Tagalog ay tukso. Okay? May nanukso sa kanya, yun yung serpent, yung ulog ngay. Then sabi niya, masarap yan, kainin mo. Okay, so anong nangyari? Nakain ni Eva. Actually, kinain niya. And ngayon, yun yung unang violation. Unang violation po yon na nagawa ng isang tao. Actually, mga kapatid, uh, yung, yung tukso na yun, hindi mo naman that will not win kung hindi mo gugustuhin. So, ginusto niyang kumain. At ang napakapangit doon, she influence or persuade Adam. Si Adam. Hmm? Si Adam. She influence it, sabi niya, kumain ka. Kung di ka kumain. Eh, wala walang ano, ba diba? So, mamili ka. Ako, o yung pagkain mo. Eh. siempre kung hindi kumain, wala si Eva siguro. Or, walang ano, ba diba? So, ano nangyari? Kumain si Adam, or si Adan. Yun, dalawa silang nagkasala. Yan yung unang pagkakasala sa mundo. Then, later on, lumabas na yung different evil. Different uh, chaos. Uh, yan na yung umalis na sila sa Garden of Eden. Then, later, later days na dami ng crimes na nangyari. Okay? Yun kasi yung start. Kaya namana natin yung mga kasalanan na yun at saka yung mga crimes. Ngayon mga kapatid, uh, naman, yung sinasabi kong crime hindi lang ngayon. Uh, matagal na ho yan. At pinag-aralan na rin ngayon yung mga solutions on how to treat, how to punish, and how to min minimize or paliitin yung commission of crimes. Hmm? Pabasitin. Kasi um, you cannot even stop the commission of crime. Maski anong batas, maski may death penalty or ano, hindi mo ma hindi mo ma-stop kasi for as long na may tao, merong crime. Okay? So according to Euro European Society of Criminology criminology refers to the scholarly scientific and professional knowledge concerning the explanation una prevention and control treatment of criminal delinquency offenders and victims including measurement and detection of crime yan and legislation yung paggawa ng batas and the practice of criminal law and law enforcement, judicial and correctional systems. Tignan mo, sinabi na lahat dito according to the European Society of Criminology. Tignan mo, yung crime dito napaka-importante. It involves many disciplines, in involves many offices. Um, kaya nga itong crime na to, merong positive na binibigay, meron ding negative. Una, it, it creates jobs. Ah, pero ang problema, yung kalimitan na bibiktima kasi yung mga, mga innocent. Kasi dito sa Euro Euro European Society of Criminology, it involves yung prevention of crime. Ah, Prevention of crime. How to prevent crime and who will do the prevention of crime. Siyempre law enforcers, yan. Kaya ang dami nating mga police kasi ang trabaho niya, they prevent crimes. Hmm? Trabaho nila. Ngayon mga kapatid, kung, kung walang crime, hindi wala silang i-prevent. -pre so, walang polis. Hmm? Nun, uh, Marlon, yan, si Mr. Father. Okay? Ano pa, hindi lang yung prevention of crime, yung control and treatment of criminal, uh, criminal delinquency. Ngayon, itong prevention, trabaho ng polis, trabaho ng NBI, sundalo, and other. O, oh, di ba? it crime because of a crime. Uh, nakakapagtrabaho tayo hmm? there are uh, produce works hmm? ngayon naman hindi lang yun meron pang control and treatment of criminal delinquency sino naman magtatrabaho dito yung sa control of course, nandyan din yung PNP ha? yung treatment naman dito nandyan na yung mga judges, attorneys and so on and so forth so napakarami, pati doctors it includes here pati mga kwan pati judges huh? so really naka napakaraming ano uh, branches na na it will really work into crime hmm? so bakit hindi na lang pabayaan itong crime na to at uh, uh, kwan para hindi gagastos ang gobyerno lalong mapapagastos ang gobyerno kung walang controlling measures na nangyayari bakit? Eh, biruin mo yung mga kriminal, magpapatay-patay na lang dyan ng mga, ano, mga civilian. Hmm? Tapos mga civilian, mag-aarmas na rin yan. So, it really chaos kung walang controlling device para sa mga criminals. Hmm? Talagang it create problem uh, or war. Or talaga nga uh, you will stay into hell kung walang uh, law enforcement, kung walang magkocontrol sa mga ito. Okay. So mas maganda mga kapatid na talagang meron mga studies like this. Okay, shout out kay uh, shout out kay uh, Daryl Rosales Gahalon who is living in Pasig this time. Uh, idol kasin, magingat ka. Guapo yan pero mas guapo tayo. Joke lang. O, minsan joke din tayo. <laughs> okay, so lahat naman tayo guapo at saka maganda, di ba? Kasi nga, kung babae, maganda yan. Kung lalaki, gwapo. Mm -hmm. Okay, so, let's uh, continue. Ano naman ang uh, objective ng criminology? What is the objective of criminology? The objective is to develop a body of general and verified principles and of other types of knowledge regarding the process of law, crime, and treatment of prevention. Yan yung objective niya objective niya is there, there should be uh, a knowledge that will study on the process of the law to control the criminality. To control the criminality. Kasi yung criminality natin, di dire-diretso pa rin yan, di nag stop Pero kung hindi nag stop at least we minimize it or we control it. Ano pa yung kuan natin yung treatment. Treatment of those who have been uh, considered as an accused or criminal and treatment to those who were became victim. Yan yung objective ng criminology natin. Hindi lang nag-enroll ka ng criminology as your course, ang objective mo is to pass the board or to become police officer. But generally, ang objective yan ay magkaroon tayo ng group of people to study especially the process of the law, Uh, on how to control the crime and many other okay so another one another objective of this is isang objective dito is to study criminal behavior and the physical psychological and socioeconomic factors behind it how and why people commit crimes yan another objective is really to to study yung tinatawag nating rason bakit nakakakomit yung crime ng isang tao. Kung bakit ang isang tao, kung nasa Islam area siya, ay mas lalong nakakakomit siya ng crime. Islam area, yung mga, yung saturated area, populated area, yung mga nandyan yung kahirapan talaga, bakit uh, mas matindi yung pagkomit ng crime doon? Because yung, yung nararamdaman nilang hirap sa buhay, yung wala silang makain sa araw-araw, wala silang maisubo, pag nagkasakit, wala man magamit na pera pang paggamot, walang mabiling gamot dahil sa lack of money or walang pera talaga. Ngayon, bakit nakakagawa sila ng, ng more crimes compared to better places? Yan yung pinag-aaralan dito. Ano pa, bakit yung mga, kunwari, yung mga malulusog or yung athletic ah, form of body, ay eh, sila yung nauunang nakakumit ng crime like murder, homicide, physical injury or torture. Bakit? Kasi ang sabi diyan, eh, dahil he can do it physically. So, pinag-aaralan yan talaga. Ano pa? Yung mga, mga fact, other factors ah, bakit nakakakumit yung crime ng na isang... nakakomit ng crime yung isang tao. Hmm? Uh, hindi lang kahirapan, hindi lang yung kaya mong gumawa, but sometimes, um, jealousy, passionate crime, minsan napipilitin ka, okay? Sir, yung ano, baliw, pag nakakumit ng crime, kung ba yun, pwede ba siyang makulong? Uh, definitely, uh, for the meantime, and yung nauna, uh, ano, nauna ay ilalagay yan sa custodial investigation. Kung malalaman na talagang baliw ay i-release -re or ilalagay yan sa Mandalo yung mental hospital. Okay, so shout out kay Daryl. Uh, ah, Daryl dyan, niya. Because of drugs kano. no? Okay, totoo din naman bakit nakakagawa tayo ng crime ay dahil sa paggamit ng droga. Dahil lang drug kasi when you take it, ah, medyo mawalan po tayo ng katinuhan then makakagawa tayo ng crime pag nawala po yung droga sa atin sa katawan nabibigla ka na lang nakakomit ka na ng crime and you never uh, think na nagawa mo okay okay so yan yung criminology objectives Another one, we will uh, discuss the related definitions, definition of terms. Hmm? Related definition of terms we have applied criminology or applied criminology It is the art of creating typologies classifications predictions and especially profiles of criminal offenders their personalities and behavior patterns Yung applied criminology natin mga kapatid ito yung talagang paggawa mo na in in ano in a process Uh, ginagamit mo na yung criminology unang una itong classification classifications of crimes, criminals yung you can even predict uh, predictions that will happen next 10 years or the other uh, 20 years yeah. and then gagawa ka rin na rin ng tinatawag nating profiling mga data regarding mga criminal offenders before kung sino mga yon ano ba and uh, yung personalities ng mga criminals natin uh, yung yung behavior nila so you put it you put now in into records ah uh, and then you will use as an evidence later on where mga applied applied criminology okay another one yung theoretical criminology from the word uh, theory kagaya sa si schools yan pinag-aaralan natin ng criminology. Mm? Uh, schools, colleges, universities nag-aaral tayo ng criminology. Bakit kasi first, uh, that is your course. Second, uh, for you to be equipped later on if you will become police officer or you will become no, you will become uh, law enforcer uh, later on. Kasi hindi lang naman pagiging pulis yung pwede pag-graduate mo ng criminology. Ano yung pwede? Marami. Hindi ah, lang pagiging pulis. Pwede kang maging NBI dyan. Pwede kang PDEA. Pwede kang BGMP. Pwede kang FIRE. Sundalo. Air Force. Uh, ah, ah, Marines. Army. Ah, naka, napakarami po yan. Pwede kang maging businessman. Pwede kang security officers at uh, driver. <laughs> Bakit may driving po tayo? And teachers uh, like us. Kung magustuhan mo lang yung pagtuturo. Uh, kasi yung ano, nagtuturo ng criminology. Siguro yung graduate ng uh, 500, may, may lima. May lima na magtuturo. ah, uh, kasi definitely pumasok ka ng pagka-criminology because you wanted to become police officer. Or you wanted to become... Uh, soldier, hindi magturo. Eh, kami, nagturo kami by accident na lang to. But anyway, we had a practice before event. Nung uh, college ako, kasi nga uh, core commander po tayo, eh, nagtuturo na rin ako noon. But I never thought na mapunta ako sa teaching. But anyway, I enjoy it. Especially if you watch. Okay, so another, aside from theoretical criminology, we have constitutional approach. It is an approach explaining criminal behavior that assumes the behavior is influenced by the structure of physical characteristics of a person or body. Okay? Itong constitutional approach, ito yung parang study na ini-explain niya bakit ang ang behavior ng tao ay ganoon Maybe it was an influence or the person is uh, acting like that because of the influence of other. Okay? Bakit siya nakapatay? Kasi noon, ang um, bite-bite naman yan, ngayon nakapatay. Eh, bakit siya na-involved sa tinatawag na kidnapping, na tinatawag na carnapping? Bakit kaya? Siguro, yung tinatawag nating influence of peer, yung mga kasamaan, mga barkada. Okay? So, may mga ganong bagay. Another one is yung criminologist. Ano yung criminologist? we are referring to the person who conducts the study. Huh? And the word criminologist was uh, first used noong 1857. <clears throat> uh, 1857. Yung criminologist, we are referring to those persons who really conduct the studies of crime, criminals, and criminal behavior. Okay? Criminologist. Yung CR C R I M I N O L O G I S T. Yan yung criminologist. Tayo <coughs> kami pala uh, since I passed the board exam, we passed the board exam. Criminologist po kami. Then sir, hindi naman kayo nag-aaral sa studies. Ay hindi naman kayo nag-aaral sa crime. We are teaching you crime. Pinag-aaralan din namin yan yung mga rason ng mga ng mga tao bakit they are committing crime and then we impart it to you our students so we are criminologists we are not referring only to that but yung mga talagang ano yung mga talagang nag-pra-practice about uh, the criminology sino yung mga mga attorney natin tawag din sa kanila hindi lang attorney mga yun eh hmm? they could be possibly ano you know, uh, address as criminologists because they are once and foremost part of the process uh, they are part of the process bakit eh, sila yung nagde-defend sila yung ano representative of a suspect in the court proceedings okay another one is yung criminalist criminalist pag criminalist it refers to a person who reconstruct a crime scene or works with Crime Scene Evidence for Forensic Purposes. Yung criminalist, we are referring to the investigator. Investigator who will try to reconstruct the crime. Paano ba yung reconstruct na sinasabi natin? Yung reconstruct dito, yun yung it itry niyang isipin at isimulate kung ano nangyari sa crime scene. Hmm? Tratry nila. Tawag nila sa kanila. Ay, yung tawag sa kanila ay... Uh, criminalist. Uh, most probably these are the investigators. Mm. They are criminologists but yung kanilang focus ay in the reconstruction of crime. Mm? So investigators sila do. Uh how to reconstruct the crime kasi yung crime nagawa na, na 'di ba? And then alangan napapatay ka uli ng tao na hindi hindi gano'n. They will reconstruct it by uh, making a simulation. Okay? Kunwari, mag a lang ganyan. May kunwari, biktimang matutumba. May perpetrator. Yung distansya niya, yung, gamit, yung ginamit niyang baril. Ayun yung mga ano, uh, reconstruction of crime. Hmm? Hindi, hindi kagaya ng reconstruction of house na, na tumba. Patakdarin man yan. Nga kasi nga physically. Pero no reconstruction of crime, it's just a simulation using konlang first, an imagination, Uh, using pictures, using people, pero they will just act. Okay, ganun ang reconstruction ng crime. And most probably, ang ginagawa dyan is record-record na. Record-record. Mm? You cannot uh, physically reconstruct it that you will kill again. No. Hindi kagaya ng pagpatayo uh, ng bahay. Okay? Another one is the dualistic fallacy. ah, Yung term na fallacy is uh, from the Uh, word fault, hmm? it refers to the assumption that there is a distinct difference between two groups, criminals and non-criminals. Yan. Yeah. Dualistic fallacy is yung ano, uh, meron tayong assumption na pag-criminal is really different, away different from non-criminal. Totoo naman yan. Merong pagkakaiba talaga. Pag-criminal ka is different from non-criminal. Mm, different na yan sir hindi ah eh, ako kriminal ako pero still I am the same with uh, those non-criminal hindi kasi yung criminal ay ano siyempre naka na siya ng batas he might uh, again do it pag yung non-criminal ay pwede pang ma-prevent mo talaga yung hindi mo pagiging kriminal eh pero yung criminal because uh, he experienced it already baka, baka pwedeng ulit ulit pa yan Okay? Yun yung uh, yung difference nito. Mm? Sa kayo kung criminal ka na ay you undergo processes. Nyo, ano ba yung mga processes diyan? Merong trial, ano merong arrest, merong trial. Pag na-try ka, punta ka ng court pagka na-verdict ka ng final judgment, di ba? Then may balod ka. Punta ka ng National Believed Prison or in other uh, prison facilities. Pwede ka dun sa Aplaya. Ay, hindi pala. Pwede ka dun sa, ano, sa Mindoro, yan. Mindoro. Pwede ka sa San Ramon. Diba? Mm -hmm. Pwede yan. Okay? Pwede ka dun sa Palawan. Meron dun eh, sa Palawan. Next, sa uh, criminal, Criminality. Criminality. It refers to behavioral uh, predisposition that this proportionally favors criminal activity. Yung criminality, ito na yung yung activity of a person, Especially violation of the law. Criminality yun. Hmm? Example, you made criminal acts, you kill a person, you rape a person. Okay? Criminalities ang mga yon. Hmm? yung sir, yung bata ba napapanis okay, uh, meron tayong konting uh, interruption sir yung bata ba ay mapapanis ng crime, yung pinag-aralan natin noon hindi siya punishment kung hindi ito ay treatment, kung bata especially yung tinatawag nating uh, young offenders hindi siya punishment pero treatment okay So that's criminality. Criminality is the act of or yung uh, activities of persons against crime against I'm uh, sorry, against uh, laws. Okay? So meron pa ba tayong viewers dyan? Magparamdam kayo? Hmm. Kung gusto nyo mag-question, you ask me question. Criminal justice it refers to the scientific study of crime. The criminal law and components of criminal justice system. Ayan. Ano ba yung criminal justice system natin sa Pilipinas? Hmm? Criminal justice system natin, bigay ko lang yung pillars niya, but there will be another discussion regarding that matter. Especially, medyo mahaba-haba kasi yung criminal justice na yun. Pero sa Pilipinas, meron tayong criminal justice system. Okay? Ayan yung bakit may criminal justice? Kasi hindi mo basta-basta ipakulong yung tao na hindi dumadaan ito ng proseso. Kaya nga, justice eh. So, before the person will be put into jail, will serve his sentence, eh, magkaroon muna ng process. Justice. And that, that, and that justice is uh, giving yung tinatawag nating due process. Due process is there must be at least trial na mangyari ah, and then final judgment yan yan yung justice yung criminal justice system natin sa Pilipinas or sa ang tinatawag nating CJS yan una yan yung yan yung, yan yung ano law enforcement hmm? pangalawa yan yung prosecution pangatlo yung court pangapat yung yung sa correction panglima is yung sa community. Pero ngayon yung law enforcement, ito yung una, ito yung mga police, ah, law enforcers. Hmm? Romel Misador, hi sir, hello, Misador. Ito yung mga police, ah, ito yung mga member ng tinatawag nating law enforcement ah, agency. Sila yung nag-arresto ng tao sila yung nag-enforce ng laws. Uh, ito yung trabaho nila, uh, law enforcement. Uh, another one, pagka sa prosecution, ito yung magdetermine determine if really there is a probable cause by studying yung tinatawag nating evidence that was coming from the law enforcement. Hmm? Another one sa korte naman, uh, ito naman yung magte ng kaso. And then, kung na-try yung kaso at napatunayan nagkasala yung isang tao, ang mangyari dyan, ikukulong. Trabaho naman ngayon yan ng koreksyon. Yan yung, yung area where they correct the wrong activity of a such person. Then he will serve at least for ano, 20 years, 30 years, 40 years, mga ganon. So yan ang trabaho ng ating koreksyon. Then after uh, correction, pagka-correct na, na yung tao, especially sa sa kanyang pagkakamali, ay babalik na siya ngayon sa society. Ano naman ang trabaho ng society? Yung trabaho ng society is to accept the person again as a normal person. But problem dito sa society, nangyayari imbes na i-accept natin yung mga ex-convict, ay kinokondem pa. So minsan imbes na gagawa ng mabuti yung ex-convict, ang nangyayari ay uh, nagiging masama pa siya kasi hindi ina-accept yan ng society. Okay, so yun yung tinatawag nating CGS or the criminal justice system natin. Okay, so another one. And lastly, in my topic this morning and afternoon. Afternoon na, alas 12 na tayo. Yung experimental criminology ano ba yung experimental criminology it refers to the to a form of contemporary criminology that makes use of rigorous social scientific techniques especially randomized controlled uh, experiments and the systematic review of research results itong kun natin itong experimental criminology nato ito ay trabaho ng mga nag-aaral, nagre-research, nag-e-experiment on how, on how to control criminalities, on how to avoid criminalities, on how to really prevent it. Yan. May researches dyan. Ah, nag nagre-research sa mga yan. Kagaya namin, nagre-research kami ah, para makatulong kami sa society or especially sa law enforcement on how to stop maybe, or no, ah, on how to min minimize Or lessen the commission of the crime. Okay, so mayroong atang question dito. Tutuloy tutuloy natin ang um, intro to crime later on. Just uh, just wait for further instruction. Okay, mayroong question before tayo matapos. Uh, para kakain na rin tayo. meron tayong question dito. Ano pong dapat ikaso sa police na nagpaputok sa may patay, sir? ay dapat one shot lang eh inubos niya ang ora, ang ang isang magazine wow ah uh, ito naman na uh, Mr. Romel Misador. siguro meron siyang ano meron siyang i-arrest tong tao tapos uh, nag-warning shot pero bawal na yung warning shot ngayon kasi yung mga cases of astray bullet. Yung ligaw na bala na pupunta sa sa mga tao na mamatay kaya yun pinagbawal yung yung tinatawag nating warning shot. Pero yung ginawa niya, inubos niya yung isang magasin ay kalabisan na yan. Ah, kalabisan. So, pwede kayong magreklamo that could be discriminate firing or uh, abuse of authority. Hmm? Kasi abusado na siya eh. ba? Diba? Bakit bakit kailangan pang ubusin niya yung isang magasin? Eh pwede namang isa lang. Or pwede mo namang sabihin na lang na tumigil ka na. Uh, inaaresto ka namin and so and so forth. Hindi yung isang magasin eh. Nakakabulahaw ka na sa mga tao niyan. Hmm? Pabida ka na niyan, ba? Diba? So that could uh, that could uh, maybe turn into abuse of authority. Hmm. Ganun yan, uh, Mr. Misador Yan So, lahat ng kasi ginagawa ng mga police Na hindi kaaya-aya You report it para malaman eh, Meron naman tayong ano? Tinatawag nating action ni General Ayun Diretso nyo sa kanya wag na sa police station mismo kung saan siya naka-assign naka Kasi nagiging bias yan Diretso na lang doon kay General para Makatikim naman yung polis na yun. Actually, maraming mayayabang na polis. Hmm, marami. Hmm. Ito yung mga hindi dapat magpolis. Pero marami din yung hindi. Hmm. Marami din yung talagang tapat sa trabaho. Ginagawa yung trabaho. Pero yung polis na yun, nagpaputok na yun, baka may problema. Naisipin din natin, baka nagkaaway sila ng asawa niya o girlfriend niya. Isa eh, galit niya, eh, doon niya na-burst. Pero definitely, kasalanan pa din yung ginawa niya. Hindi pa rin maganda yung ginawa niya. Okay? That is an abuse of authority. Inaabuso na yung pagiging pulis niya. Hindi pwede. Okay? Yung mga other types of abuse of authority, yung mga mga plano or mga ginagawang hindi maganda, hmm? ikwan nyo, isumbong ninyo. Okay, matakot sa pulis. Hmm? Okay, so ano pa? May question pa ba tayo diyan? So, oh, question na kayo. Last, before we start, ta ah, mga yung maten kakapsat. Ah. Okay. So, oh, shout out, uh, Idol Ulysses Elbinia. Nabuhay ka dyan. Dyan, sa kalungan with uh, Ryan Macabalo. Kay Ryan. Kay Tebes. Ah. Kay Lei. Hmm? Ingat ka dyan. Okay, so I think uh, we are done with uh, this topic this morning or afternoon. Uh, it's time for us to rest. Then enjoy yung malamig na panahon at mag-coffee-coffee. -coffee. Okay, so once again, uh, thank you very much sa panonood, uh, share, and comment. Wala pang nakasagot pala doon sa tanong ko. Kung ano yung una na nag-offer uh, nag ng criminology course dito sa Pilipinas. Okay? Tama yung sagot ni ninyo kanina at sa kayong isa. Si, ang kwan ay P PCCR. Tama yun. Pero ang tinatanong ko yung old name niya. Sabihin ko na, it is the Plaridel School. Ah, Plaridel. yan Okay, salamat and nabuhay tayong lahat, mga kapatid.